Na. Berto! Berto! Naku, saan na naman kaya nagtago yung lalaking yun? Malilintikan talaga siya sa akin. Berto! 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 Lumabas ka na dyan! Kundi, malilintikan ka na talaga sa akin. Ano ba naman itong dragon na ito? Ay, asawa ko pala. Parang bumubuga ng apoy ang bunganga. Berto! Nandiyan na, darling! Sus, Ginoo, ang asawa ko na to. Bakit, darling? Oh, bakit ganyan na itsura mo? Nandun kasi ako sa likod, darling. Naglilinis ng kaldero. Hindi mo ba ako naririnig? Nope. Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo ah. Pasensya ka na, darling. Napasarap ang paglilinis ko ng kaldero. Ganun ba, darling? Nagugutom na kasi ako. Ako na lang kaya ang kainin mo, darling. Ano? Puro na lang kalokohan ang nasa isip ng lalaking to. Ang ibig kong sabihin, anong gusto mong kainin? Bingi ka na yata, darling. Aba! Ginawa mo pa talaga akong bingi? Ibibili na lang kita ng gusto mo, darling. Ngayon na. Nagugutom na ako. Ano nga ang gusto mo? Galit ka? Hindi. Nagtatanong lang. Ah, kala ko kasi galit ka eh. Bilhan mo na lang ako ng merienda ko kahit ano, doon sa tindahan. May kahit ano ba doon? Gusto mo ako na lang bumili? Pwede naman, darling. Kung gusto mo, ang dungis ko kasi, oh. Sige. Pag napagod ako at may nangyari sa akin, kasalanan mo. Naku, lagot na. Baka mapahamak pa ang baby ko. Hindi ka na mabiro, darling. Kapag nagagalit ka, lalo kang gumaganda. Huwag mo na akong utuin, Berto. Matagal na akong utu-uto. Sige na nga, ibibili na kita kung hindi ka lang malakas sa akin. Sige, darling. Sakit naman yung sintok ni Mrs. Napakalakas. Sakit. Ayos, matutuwa si Mrs. nito. Ay! Impacto! Ikaw pala, paring tigas! Paring liit, ikaw na ba yan? Bakit hindi pantay ang mata mo? Grabe ka naman, pare. Pantay naman, ah. Anong nangyari sa'yo, pare? Ah, ito ba, pare? Aksidenteng nabangga sa may pintuan namin, pare. Nadulas kasi ako. Ganun ba? Akala ko kasi. Si Mrs. ang may gawa. Bakit, pare? Hindi ba? Hindi, pare. Nawalan kasi ako ng balanse. Kaya yun. Ah, kaya pala. Akala mo siguro, mapapaniwala mo ako? Naku, halatado ba na nagsisinungaling ako? Mukha ba akong nagsisinungaling, pare? Huwag kang magagalit sa isasagot ko, pare. Huwag mo na ngang sagutin, pare. Bakit ganyan yung itsura mo, pare? Nakakatakot naman. Bakit, pare? Hindi mo ba alam ang ganitong itsura? Parang nakita ko na yung ganyang itsura. Saan ko na nga ba yan nakita? No. Tama! Parang yung napanood ko na may malaking katawan. Si Rambo! Oo, pare. Nag-iisang tigasin lang ito. Original ito, pare. Kahit gayahin pa ng iba. Oo nga, paring tigas. Astig ka talaga. Sinubukan kong gayahin ka. Kaso, hindi ako nagtagumpay. Mabuti na lang napaniwala ko si paring liit. Ayos, sinabi ko naman sa'yo na walang makakagaya sa akin, pare. Ako lang to. Tama ka dyan, paring tigas. Sige, may bibilin pa ako. Baka magalit pa sa akin si Mrs. Sige, alis na din ako. Sige, pare. Tabi nga dyan.
Mabuti na lang, hindi niya napansin itong inutos ng dragon sa akin.